Rumpwas istengel ni makirumen ang pwede. Nembag na daw yung aning kakapsat. Siya ni Roger Yarusaludes. Inem kami nga kakapsat. Siya kinikatlungin na unaan. Yamak tuloy iti Batong Ilocos Norte. Ketinag ketubungen Santa Cruz Sinay Ilocos Sur. Panagtarong tinag na putan na pagsapulan ng itinagagatan niya. Gapunin itinarigat ng panagbiag. Sana kami ang isagad ng igigdan ang mapagbatan ng nangruna iti kuleyo. Tinaunagag sa school, ket nagpatinggalay ng ikatlo at ukari high school. Siya ket nagsardenga ng nagbasa, hindi makatulpo sa kulit high school. Tangamin ket singguglan ang nagbasa, nagitidwa ang kapsat ko. Agarot, inay matawen asaanan sa nagbasa, wendo nag-istambaya. Itibay ka kaungay ti panawen, napanunod ko napan nagaplikar, iti kinasulgado. Nagaplikara sa Jegampo B. Gamu Isabela. Ado tiligas minsan na pasaran, bayad si Kajak sa Jai Kampo. Ngayon kagsanggasat sa anak nakapasa, gapon iti kinaawan kapit ko itingato. May patak-ani na requirements ko. Ngayon iting eksaminan na sa matak, itatakwat ang na siya kat pa-cycle. Dinamak ka no agkakapit ko, ket tinsumbat kumet ngawan. Ket kinunaga sayang ka ko. Nagalulang na rin itong ilukusor ngawanan gasat. Nagtuloy ang nagbasa. Nag-enrollan sa University of Northern Philippines, Bigan, Ilocos. Nangala iti kurso at pinamaestro. Niturpos ko nga ron tayo yung kurso. Yung sanggasat sa Jackmet ay pasat si Bordex Sampo. Simrekat alas maysa a kolektor iti Beteng. Ngayon iti, ipag-amok ket nasaya at tunay isugal a Beteng. Gayang ket panagdudaway katigit kaadwan na napanglaw. Ngamin, may ayo kalaeng sigagkel na abakan ka. Ngayon di kami namungat at umet isanda at panangabag. Kapayagan si Karsap atas kolektor si Beteng, nadugtalag ka dahil ko iti magparigat si Biyag. Kaya nang pamaknang si operator si Beteng. Gapungat layan ka iti kwarta maurnong iti Beteng, bagito'y ket maraman sa paggatang iti putos. Natakwatak pa'y amas lalo, asin madutag kabayagan si Karsap iti Beteng, ket mangnanamak lakan si Gasat, ket nalipatak sinagtrabaho anak akneng. Dahil tinangriin kiniknak arungkwas iti tenggay iti Beteng. Naglabas pa yung sumagmamanua panawen, dito'y ngayon meten na mamong itungtungway kasawag ni Norma at tumungat layang iti lugar tayo masinayi. Naatan kami iti may isang anak na lalaki, may sanet isunan at sutuko. Ini panagrupan si Misyon panagbalbali iti unitaw sinayi iti kawen 2006. Nasagit man ni Apo tayo ay Kristo ti puso kenrik namin at sumurot iti misyon na. Kita may isa kami alangin ang asawa amang iwan-iwan mo. May saat payan alay